Now, let's answer question from random post. At itong post na ito ay hindi ko i-reveal kung sinong nag-post at kung saang FB group. Pero isa-isahin natin ito. Solve the given equation and inequality. Kung estudyante kayo, sa lahat ng mga nanonood ngayon, kung estudyante kayo, wag niyong kalimutan ang mga ganito kung paano hanapin yung value ni X. Kasi pagdating sa panahon, kailangan mong matutunan kung paano nga ba hanapin yung value ni X. Pero seryoso, hindi nawawala ang mga ganitong equation. Number 1, 5x minus 2 equals 8. Hanapin natin yung value dito, yung value ni X. Now, unahin nating ipagsama ang mga like terms. I-keep muna natin si 5x dito. Itong si minus 2, i-transfer natin sa kabila. Since pang minus siya dyan, pang add na siya sa 8. Bakit kamo? Para kasi ma-cancel out si 2 dyan, nag-add tayo ng 2 to both sides. Kaya canceled out na si 2 dyan, si minus 2, kaya nandun na siya sa kabila, plus 2. So, 8 plus 2 and that is equals to 10. Now, i-isolate natin si x. Since si 5 pang multiply sa x, pang divide na ngayon siya sa 10. Bakit ulit? Kasi ang ginawa natin ay nag-divide tayo ng 5 to both sides para ma-cancel out si 5 dyan at si x na lang ang natira. So ngayon, x is equals to 10 divided by 5 and that is equals to 2. So, ang value ni x dito ay 2. X is equals to 2. Now, next, number 2. So, itong si number 2, this is 4x plus 7 equals x minus 8. Again, ipagsama natin yung mga like terms. So, i-keep lang natin si 4x dito. At itong x na ito, i-transfer natin sa kabila since plus x yan siya. Positive x. Kapag ma-transfer na natin yan sa kabila, magiging minus x. Bakit kamo? Kasi nga, nag-minus tayo ng x to both sides para ma-cancel out yan siya. Next. So, i-keep natin si negative 8 or minus 8. Since si 7 pang-add dyan, pang-minus naman siya kapag ma-transfer sa kabila. Bakit ulit? Kasi nag-minus tayo ng 7 to both sides para ma-cancel out si 7 dito. Ngayon, 4 na x minus isang x and this is equals to 3x. Next, huwag kalimutan kung paano mag-add and subtract ng mga unlike signs. Pareho silang signs. Negative 8 minus 7. Pareho lang yan sa negative 8 plus negative 7. Pareho lang yan siya. So, i-add natin kasi same sign. And this is 15. Kopyahin si negative sign. Negative 15. So, this is negative 15. 3x is equals to negative 15. Next, i-isolate natin si x. Since si 3, pang-multiply sa x, pang-divide ngayon siya sa negative 15. So, this is negative 15 divided by 3. So, therefore, x is equals to negative 5. So, ang value ni x dito ay negative 5. Now, let's double check kung itong value natin na negative 5 ay equal ba sila. So, i-double check muna natin. 4x, ang x ay equals to negative 5.
plus 7 equals, yung x again is negative 5, tapos minus 8. 4 times negative 5, and that is equals to negative 20 plus 7. Negative 5 minus 8, and that is obviously negative 13. Negative 20 plus 7, unlike signs siya, so mag-minus tayo. 20 minus 7, and that is equals to 13. At kopyahin yung sign galing sa malaking value, which is yung 20. So, this is negative 13. So, negative 13 is equals to negative 13. So, therefore, ang sagot natin na negative 5 ay tama. Next, dito tayo sa number 3. 5x plus 4 equals 2x plus 10. Ipagsama ulit natin yung mga like terms. So, i-keep natin si 5x dito. Si 2x, i-transfer natin magiging minus 2x. Bakit? Para ma-cancel out si 2x dito, nag-minus tayo ng 2x to both sides para ma-cancel out si 2x dyan, kaya nandito na siya sa kabila. Next, i-keep natin si 10. Since si 4 pang-add dyan sa kabila, kapag ma-transfer magiging minus 4. Bakit ulit? Kasi nag-minus tayo ng 4 to both sides para ma-cancel out si 4 dito. Nandun na siya sa kabila. Now, 10 minus 4, and that is equals to 6. 5x minus 2x, and that is equals to 3x. I-isolate ulit natin si x. Since si 3 pang-multiply sa x, pang-divide na ngayon siya sa 6. Bakit ulit? Huwag kalimutan. Kapag mag-transfer tayo, itong 3 na yan, dinivide natin ng 3. At mag-divide din tayo ng 3 sa kabila. Bali, nag-divide tayo ng 3 to both sides para ma-cancel out si 3 dyan. At si x na lang ang natira. Now, x is equals to 6 divided by 3, and that is equals to 2. So, therefore, itong pangatlo, x is equals to 2. Now, let's double check kung tama ba yung sagot natin. X is equals to 2. So, 5, yung value ni x ay 2. So, i-multiply natin yan siya. Next, yung value ulit ni x ay 2. 5 times 2 is equals to 10. So, kopyahin yung the rest na equation. 2 times 2, that is equals to 4 plus 10. 10 plus 4, and that is equals to 14. 4 plus 10 is equals to 14. Equal sila. Therefore, ang sagot na yung value ni x ay 2 ay tama. Next, dito tayo sa number 4. Hindi sila equal. Ang sign na nandyan ay less than. Pero kahit less than ang nandito, ganun pa rin ang pag-solve natin. So, x plus 7 less than 5. I-keep natin si x dito. Since si 7 ay pang-add sa x, pang-minus na siya sa 5. Bakit ulit? Kasi nag-minus tayo ng 7 to both sides para ma-cancel out si 7 dyan. So, si x na lang ang natira. Now, x is less than 5 minus 7. This is exactly negative 2. Bakit, ma'am? Anyway, lalagay ko rin sa description ng video ito kung paano mag-add and subtract ng mga unlike signs. Ito ay 5 minus 7. In other words, pareho lang din na yan ay 5 plus negative 7. Bali, unlike sign siya. So, kung unlike sign, mag-minus tayo. Para mas madali, unahin mo yung mas malaki kaysa maliit. 7 minus 5. And that is equals to 2.
Pero kopyahin mo yung sign na may malaking value, which is yung negative. Yung sa 7, which is negative. Kaya ang sagot ay negative 2. Now, ang ibig sabihin nito, any number, yung value ni x na less than negative 2, yan yung sagot. So therefore, x less than negative 2. In other words, x can be any value less than negative 2. Okay, dito tayo sa line natin. Ito yung 0. So, this is negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Yung papunta sa left side. Ngayon, nasaan si negative 2? Ito si negative 2. Any value less than dito sa negative 2 ay yan yung value ni x. Pwedeng negative 3, negative 4, negative 5, basta less than pa sa negative 2. Now, let's double check. In case lang ang value ni x ay gamitin natin si negative 4. Negative 4 yung value ni x plus 7 tapos less than 5. Negative 4 plus 7 and that is equals to 3. 3 is less than 5. Therefore, tama na ang sagot natin ay dapat mas mababa pa sa negative 2. Another example. What if x is equals to negative 3? Dapat less than negative 2. So, negative 3 is less than negative 2. Mas malaki si negative 2 kay ni negative 3. Then, plus 7 less than 5. Now, unlike sign, negative 3 plus 7. So, kunin natin yung difference which is 4 at kopyahin yung sign galing sa mas malaking value which is from 7 na positive. So, this is positive 4. Pwede namang walang positive sign dyan. Ibig sabihin yan ay positive 4. Now, 4 is less than 5. Therefore, tama na ang sagot natin ay negative 2. Any number or x can be any number less than negative 2. Next, dito tayo sa number 5. 2x minus 5 less than negative 3. Ganun pa rin ang gagawin natin. Ipagsama yung mga like terms. So, itong negative 5 or minus 5, pang minus siya dyan, pang add na siya sa negative 3. So, negative 3 plus 5, unlike sign siya. So, kukunin mo yung difference dyan, and which is 2. At kopyahin yung sign galing sa mas malaking value, which is yung positive. So, pwedeng 2 lang or positive 2. Pariho lang yan siya. So, 2 lang ang ilagay natin. So, nandito pa rin si 2x. Ngayon, i-isolate natin si x. Since si 2 pang-multiply sa x, pang-divide na ngayon siya sa kabila. So, therefore, x is less than 2 divided by 2 and that is equals to 1. Ang ibig sabihin nito, x can be any value less than 1. Balikan natin yung number line natin. So, nandito yung 1, 2, 3. Ito naman ay negative 1, negative 2, negative 3. Yung 1 natin ay nandito. Ngayon, x can be any value less than 1. So, pwedeng ang x is equals to 0. Ang x is equals to negative 1, negative 2, negative 3, and so on. Basta less than 1. Now, let's double check.
What if x is equals to 0? If it is less than negative 3. 2 times 0 is equals to 0. So 0 minus 5, that is exactly less than negative 3. Kasi ang sagot dyan ay negative 5. Si negative 5 ay mas maliit pa kay ni negative 3. Another example. What if x is equals to negative 1? 2 times negative 1 is equals to negative 2. So, negative 5 or minus 5. Negative 2 minus 5. Pareho sila ng sign. So, i-add lang natin yan ng dati 7 at kopyahin yung sign ng negative. So, this is negative 7. Negative 7 is less than negative 3. Nasa left side yan. In other words, ang sagot natin na x is less than 1 ay tama. Again, wag na wag yung kalimutan kung paano hanapin yung mga values nito kasi hindi yan nawawala kung magti-take kayo ng civil service exam, AFSAT, yung college entrance test, yung mga ganyan. Wag niyong kalimutan kung paano mag-transfer, mag-isolate ng mga value para makuha niyo yung kung anong ilan yung value ni x katulad nito. Thank you for watching and God bless.